Hello guys, good morning. Nandito pa rin tayo sa bukid namin kasi may gagawin ako ngayon. May kaunting ano dito. Mais. Yan. Mga mais guys oh. Gagawin ko ngayon. Anuhin ko yung mais. Parang ganyan. Parang sealer ba? Handmade na sealer. Yan. Ang ginagamit dito ito. Tawag tayo ng kahoy, lagyan ng pako, tapos hawakan mo tong mais. Okay kayo. Hawakan mo tong mais guys. Tapos ikudkod mo dito. Yan. Oh. Wala na. Yan mo guys. Oh. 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 Tapos na, ito na lang yung natira. Kapag ito, pagkatapos, dyan nilalagay 3 points. Yan. Okay guys. Manood lang kayo sa akin. Sandali lang to. Pakita ko lang sa inyo kung anong ginagawa ko. Buo tayo dito. Tapos ito. Ito guys. Tapos lagay natin doon sa 3 points. Yan. Okay kayo. Pagkatapos dito guys, ibibila dito sa araw. Pag natuyo na, ano natin dun sa ano? Sa galingan. Pagaling natin para may bigas tayo. Okay kayo. Makain ba kayo ng bigas na mais guys? Kami, okay lang sa amin na mais yung bigas namin. Kasi sanay na kami nito. Pero kung walang mais, bili ng ano palay. Na ano, humay na kanon. O bigas. Okay guys. Ano din ito guys, maganda din to sa katawan guys. Parang exercise tayo. Gumagana yung katawan natin. Sa pag ganun guys. Yan. Exercise yung muscle natin. At saka exercise din yung utak natin. Pag may problema ka guys, dito mo na lang i-ano. Isipin mo na lang. Ito siya. Yan. Ito ha. Wala nang problema guys. Ubus na. Okay kayo. Okay guys. Salamat sa panonood nyo guys. Marami na akong pawis guys oh. Ito yung nagagawa ng ano, mais. May bigas ka na. Nakakapag-exercise ka pa. Okay kayo. Bye-bye.